Kaya, if you love watching organizing videos, mag-e-enjoy ka talaga, Momshi. At mai-inspire ka mag-ayos ng bahay. Ako wala akong choice kasi kakalipat lang namin at ako ang mag-aayos. Scooter there. You have space. Oh, you play now with your brother. Oh, you can play your chubibo there. Pinaglalagay lang ni Dada lahat dito kasi nagamit siya ng IKEA bag. So, sabi nga, ilalagay niya lang dito yung mga things pang mag-aayos siya. So, mga beddings, lagay natin sa kabilang room. And it's gonna be all just my clothes here. Walang hangiran, pero that's okay. Mahanapan niya ng paraan. Tara, let's go! Ayun na nga mga Momshies, if napanood niyo yung last vlog, yun yung nalipat na talaga namin lahat ng gamit namin from the old apartment to this new one. And yun, pinakita ko sa inyo, yun ang kailangan nating ayusin ngayon sa vlog na to. Kaya, if you love watching organizing videos, mag-e-enjoy ka talaga, Momshi. At mai-inspire ka mag-ayos ng bahay. Ako wala akong choice kasi kakalipat lang namin at ako ang mag-aayos. Which is gusto ko naman gawin. And si Dada naman yung muscle, naglipat ng lahat ng mga gamit. So, let's get started para by the time na gabi na ay medyo maayos na rin kami dito sa bahay. Hello! Hello! At mamaya, maghihingi na rin ng dede ang kapatid nitong bunso. So, before pa siya humingi ng dede, ayusin na natin. Let's go. Magsisimula ako sa kusina. Kasi yun yung laging gagamitin talaga. Siguro ininext ko itong higaan. So, tara, let's go. Look, oh, you have basketball there. You can play scooter there. You have space. Oh, you play now with your brother. Oh, you can play your chubibo there. You have space for the chubibo there. Good job. Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that Okay, I changed my mind. Tinanggal ko yung mga ano dito. Condiments. Dito na lang siya. Ayan. Condiments po. And then, dito na lang yung aming ibang supply sa pantry. Or isang pantry na lang dyan. And then, ang kape-kape dito. Mga snacks dito. And dito yung mga plato. Konti lang naman yung mga plato namin. And dito yung trash. Napakita ko na to. Cleaning materials under the sink. And ito, ayusin ko pa yung mga pwedeng lagay na pang cooking materials dito. Yung mga kutsara, tinidor. Ayan. Lagay ko yung basket dito. Na merong mga, ayan, merong mga ginger, fresh fruits. Kasi ito ang ating cooker. Nag-move naman pala siya. Akala ko hindi.
So, ayan. You can put our things here. Ito, hanapan ko to ng lugar. This is mga bigas. Ayan. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. Ooh, and I still wonder where you are. Ooh, if you found a way out, come seek me out. So, Momshies, hindi na makalat sa living area. Ito na lang, lahat ng nandiyan sa green duffel bag na is mga gamots and supplements. Wala pa akong ilalagay na ano dyan, na wala pa akong maayos na lalagyan. So, dyan na muna sila. And itong mga damit from Manila, mga gamit from Manila, gusto kong ayusin. Pero so far, ayan, malinis nating living area. Okay, now I'm moving on. Itong CR later na. Ito yung mga gamit para sa CR. Ayan. I'm gonna have to make sure na okay ang aming bed pag matutulog yung mga bata. So, ayusin ko na tong bedroom, mga damit namin. And, ilalagay dyan sa cabinet. Let's go. Mga damit ng mga bata, mga mamshi. Pinakamabilis matapos at mabilis maayos. Ayan. I saw you from across the room. Mas may space na ang lalagyan nila Kuya River. I'm so happy about this kasi may mga damit from Manila na idadagdag natin later. It's kinda strange, don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know. First, maleta. Yay! Pinaglalagay lang ni Dad lahat dito kasi nagamit siya ng IKEA bag. So, sabi nga, ilalagay niya lang dito yung mga things pag mag-aayos siya. So, mga beddings, lalagay natin sa kabilang room. And it's gonna be all just my clothes here. Walang hangiran, pero that's okay. Mahanapan niya ng paraan. Tara, let's go. We're done with my cabinet. Yan na muna yan sa ngayon kasi wala pa akong malagyan ng mga bags ko. Siguro maglagay ako ng organizer dyan na pwedeng ipatong yung mga bags sa taas later. Pero sobrang gamit talaga to kasi na ano ko siya. If I could only, I want to buy more like this. These are my underwears, workout, pang tulog. So the rest is jackets, pang alis na damit, dresses and t-shirts and pants. So, sobrang convenient nito. Ay, di sana, bilis lang tayo, no? So, now, I'm gonna do, tapos na yung sa kids, kay Dada.
I'm gonna do, sa kids tsaka kay mama, I'm gonna do kay dada. Sobrang konti lang ang damit ni dada. So, dyan ko lalagay yung sa kanya. And then, after that, documents, and ibang supplies. Ililipat ko to sa kabilang room kasi lahat ng supplies lalagay ko sa room. And mga damit lang dito sa cabinet. Ayan, tanggalin natin tong ibang stuff dito para mas lumuwag-luwag dito. So, ito ayaw na to. Itong jacket na to and bag na to. Ano ko na yan? Ito. Lipat natin. I'm gonna let the sun shine in today. Ito lahat ng damit ni Dada. Galing sa apartment. Isang backpack lang yan. Isang backpack. Kasya ko. Dito lahat ng pants niya. So, ayusin natin. Gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels Okay, natapos na natin. Na-clear out na natin all the mess here. Nalipat sa kabilang kwarto. Yan, ito na lang mga beddings. Iniwan ko dyan. Meron pa tayong isang isusort na maleta ng mga damit. Naayos ko na yung damit ni Dada. Ayun, yan lang ang damit ni Dada. 8:45. Mag-aalas na din na. Na-open ko na lahat ng boxes. So, magulo pa dito sa ating spare bedroom. Ayan, dito pa sila. Ang dami ko pang isusort. Pero, na-open na namin lahat. Tapos, naayos na rin namin yung hallway and the rest of the house. Ito na lang talaga. And, ayan, mag-prepare na kami matulog. Pakita ko lang sa inyo yung progress. Ayan, meron na tayong bathroom rug. Ayos ng bedroom, ready na to sleep. Wala na yung boxes. Dito. Si Dada nagre-relax doon. Ayan. Close na ang blinds. Si Rain. Tubig. Maaliwalas na, guys. Ayan. Hello. May lamok. Ito na lang talaga. Ang mga lalagay pa sa kusina, bathroom. Ay, dancing. Ding, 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 ding. Can you dance? Ding, ding. Ito yung pa rin yung mga electronics. Isusort ko pa yan. Mga laruan at pang school things. Yan yung mga makeup ko and skincare and some picture frames. And extra boxes pang organize. So, lahat ng gulo nandito, guys. May boots pa ako doon. Pero, ito okay na. Good morning, Momshies! Another day, another decluttering day. And dito sa may labas, meron kaming storage dyan where we could put our shoes and other supplies. Nakakatuwa, ayan. Nakikita nyo ba sa labas?